At dapay a pinaigitan ti PNP iti Ilocos Norte ti kampanyada kontra loose firearms nang runa ta umadanin ti midterm elections. Itay bigat, imunan nga impresentar ti Police Provincial Office dagiti paltog nga adda iti ikutda. Umabot ti 10 ket 4 dagiti captured, 75 ti naisuko, ken 1,337 dagiti deposited, manipod kadagiti nagduduma nga ili. Ito yung mga decided cases na. Ito yung mga ebidensya na ginamit sa mga krimen. At ito ay, since decided case na siya, so isasubmit na namin yan sa RCSU, then later dadalhin nila sa Krami for the final disposition. Okay? Meron naman dito, nakikita nyo, may mga tags yan. Ito yung mga sinurrender. So meron naman dyan yung deposited. Okay? May mga deposited dyan. For the purpose of this election, meron naman yung mga nakuha namin for search warrants or yung mga reported na yung mga police responses namin. Inpasingked ti pulisya ti panagbalin a responsable ti panagikot ti paltog tapnon maliklikan ti kaso. Impalagip na met ang maipatpatong palita ti election gun ban ken dagiti laeng otorisado ken addaan exemption ti mapalubusan nga agimet ti paltog. Agtultuloy met ti palagipda kadagiti addaan ikot a paltog. Nagkakandak din kami ng Uplan Katok para yung mga nakakalimot kasi minsan may mga adadagiti kailian tayo nga busy. Minsan di na nga nila alam, mayroon pala silang baril na kailangan i-renew nila. May mga lisensya silang i-renew. Nakakalimutan na nila. So, the good thing with Katok is nare-remind sila. Tere Sundayon, Balitang Solid North.